Kanina galing yan? Mandi na yan ah. Ninang Shobe. Alam ko ya kung ano yan. Pamasirihan yung paper pad. Ay, mabasa. Hindi. Uy, huwag ka namang maingay. Pagbigyan mo na ng pagkataong ma-excite yung apo mo. Paano ulit? Tonto. Ano? Buksan ako. Sabay na kaya. Tingin, ay, ganda. Matutuwa talaga siya dyan. Sigurado. Diyos ko. Teka, baka masira yung box. Talungan mo na. Baka hindi namin naman ibalik sa box yan. Sa akin yan. Binili ko na nga ng battery, nakakahiya rito. Apat na battery. Anong yun? Ay, wow! Oh! Ano na? Go, try mo na. Oy, wait lang. Wag, wait lang, Tad. Wait lang. Tig-15 yan eh. Oo, at least yung bala na lang yung bibilin namin. Joy nga lang lagay mo. Kaya nga. Di ba kasi may nabibili ka nun? Ang gusto niya kasi yan eh nagkakalat palagi. Ay, bibigay ko na lang sayo niyan. Kuha na lang ako. Ay, isayin mo na pala yan na. Isayin mo na yan. Kuha Sayo ate. niyan. Kuha ate. Lublob. Ah, lublob mo dyan. Wag mo pindot. Mamaya mo na pindot. Lublob lang. Lublob muna. Tapos tingala. Tsaka lublob. mo, i-ganyan. Sige, nung inano niya yung sa akin, ang dami ng buga. Hindi ako sanay paano niya ginawa yan, Joy. Go. Sige. Are you happy? Hindi ko na po. Tinanong kayo, dapat tinanong nyo kay Carl. Kasi baka masyadong konti yung lagay nyo. Pwede yun. Oh, Dapat baka mas apaw ng konti. Oh, angat mo na. Kaya Ninang Shobe mo pala, guys. Go. Wow! Santuwa.